at Mami, welcome back sa aking channel. Today's video is mag-unbox tayo. Dumating siya nung isang araw and medyo kinakabahan ako kasi may butas. Pag mga ganyan kasi, ibig sabihin kinalkal nila yung loob eh. So ito na yung pang 20 box ko. 20 order. So lagyan natin siya ng number 20. Para nilalagyan ko talaga yan ng number para hindi ako nalilito kung pang ilan na siya. And alam ko kung saan ko hahanapin pagka gagawin ko na siya. So, ayan siya. So, open na natin siya. Mabilisan lang yung ating unboxing kasi isang piraso lang naman ang laman. So, ayan. Open na natin siya. Isa lang tong binili ko kasi isa lang yung nagustuhan ko nung nakaraang Saturday. So, ayan. Yan. So, open na siya. Ayan. Ito nyo, isa lang yung kanyang laman. And, ito na siya. Medyo mahaba. Medyo malaki. So, wala nang laman yung ating box. So, ito yung packing slip nila. Isa lang yung kanyang laman. And, yung kanyang box. Makikita niyo sa likod ng box, ang haba ng ano natin, ng painting. Makikita niyo sa likod ng box ko yung how it works or paano niyo gagawin, yung direction niya, yung content ng kit. Ayan. Diba? Tapos sa gilid, meron Diamond Art Club, yung kanilang method. Pwede kayo makukuha ng 10% discount sa susunod na order nyo, iscan nyo lang to. Ayan. So, ayan siya. So, siya ay square beads. So, ito na yung kanyang design. Ang pangalan ng canvas na to is 9 Lives. Ayan. Ayan. Medyo itutok natin. Ayan. Nakatagilid kasi dahil nakadikit na sa pader yung dulo. So, siya ay gawa ni Christopher Lebel. Meron siyang sukat na 70 cm by 99 cm. So, ito yung pangalawa sa pinakamalaking canvas na meron ako. Ang nauna is yung Medusa na si Christopher din ang gumawa. So, ayan. Ang haba niya. 70 by 99. 70 yung lapad niya and 99 yung kanyang taas, yung haba. Siya ay merong 35 colors including 4 Aurora Borealis or 4 AB drills. So, ayan. And yung box niya, ganun din, oh. Makikita nyo, may parang ano ba tawag doon? Holographic na stars dun sa box niya. So, ayan. So, ito lang yung laman ng ating in-unbox ngayon. Abangan nyo yung paggawa natin itong 9 Lives. Para siyang tribe girl. Ayan. Tapos, meron siyang parang scars na 9 dun sa kanyang braso. And meron siyang pusa dun sa kanyang likuran. So, ayan. Ito lang yung ating unboxing. Maraming salamat sa ulitin. Bye!